Oh, guys, kita man ang kawayan. Pauli na ko gikan sa Terracotta Biome. May nakita na ko ng kawayan lipay kay ko malamang lipay kay kukay. Craft food na. Oops, di siyempre di ako na mag-craft karon. Wala ko kay crafting table. Nasakay mo ko sa boat. Kay gabiin naman niyo. Wala man ako gitang-tang tong bed. Kaya gitna ito sa Terracotta. So, karon nagkulat ta sa ini sa moon. Maro na niya moon. Hindi mo karang moon. Lubot lang ako sa kaya niyo mo. So, pero natawa akong ko. Ito akong espada. Usa akong espada. Kawayan! Yes! That's it. Beautiful kawayan. So great. Kita mo sa akong helmet. Syempre, ito ko naman lahat ito. Kita mo sa akong helmet. So beautiful. Balubuhan ako ng kuha ng helmet. Syempre, such as wala pa ako may istorya. Nakuha na ko na sa chest ato kato na mga porta bitaw ilalim sa tubig. Siyempre ato nang hulaton ng kanron. Hulaton na ato ng gabi nga mahuman. Siyempre kita na mabugsay-bugsay lang sa tateri guys. Ana toyok-toyok. Tapos na trident mo kalit o gawas katong drown. Kung talag trident. Ana daw, di raw malipong maginani. Anak-anak to guys. Ikot-ikot lang. Yun pa ni Sarah Hieronymus. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot-ikot lang. Na. Tuyok. Tuyokin natin ang buong mundo. Libutin natin ang buong mundo, guys. Okay, so, basta na nataw binuang, no? Binuang. Lipong ko da. Okay, dugay sa adlaw. Uy. Kita mana. Ako nang gilampasan ganiha day. Tapos karon ang atong buhaton magtanong tag kawayan. So ano po tanong mo kawayan? Naon tay dabong no. Kawa man ni kawayan gud. Kila mag-set tag feedback sa Minecraft na. Nga ato nga. Dapat mag-produce mong dabong ng makaon nga part sa kawayan. Siya. Dabong. Kung nga na sa inyo, anak, katong niya ba? Sprout mo kaya nito agad. Bamboo sprout, dabong. Ito na nagkahoy yun. Dark oak. Ito ang ay. Jungle, no? Jungle yung mga guys, no? Jungle. Ay, oak ka normal. Dito, oops! May creeper, oh. Kita marang creeper. Tura sila, mga guys. Ang atong mga fans. Hi, fans! Hi, fans! Selfie na to sila, habe. Selfie ta sa dito unahan, guys, para safe. Tura. Na. Sige, selfie. Selfie ta. Guys. Selfie natin yan. Smile. Nice. Wave po ta, wave. Okay. Okay. Ano yung wave eh? Ano sa kayan ko doon, naipit na yung nawong. Okay. Tawag ta. Ay, wait lang. No. Kundi, ato ka rin ato. Dark oak ni or witch. O kapag kayong witch. O it's Hermione Granger. Dulo na to eh. Ay. Joke lang. Wala naman ko eh. Pagdadala ko bed lagi. Yung sa akong hinulatan ng makwak.
Yung tapikas pe. Para pag hayag sa adlaw, dali ra kita makatanom. Kaso lang, mabaw ni siya, oh. Posible ni nga makuan. Makuan ng tag-drown. Mga jungle kuan na ito. Jungle bunch to the rescue. Jungle wood. Ano man ang moon, oy? Hanang moon. Wala, hapit na mo adlaw kay di na ko kalaro sa moon sa taas. Parang mo ni, oh, di ba? Hapit ng adlaw, oh. Hintayin natin mag-adlaw. Hintayin natin mag-adlaw, guys. Sige, hintayin natin yan mag-adlaw, guys. Dito man yung adlaw, oh. Kaya dito tayo mag-face kasi anuhin natin yan. O, di ba? Beautiful kayo, guys. Siyura natin yan. Okay. Saan na yung adlaw, eh? Ayan. Ganyan tayo. Ganito pala. Sige. Nagre-rain na naman dito sa amin, guys. Hindi siya maka-wave, oh. Hindi. Hindi siya maka-follow, sakit handshake, shadow boxing, follow me. The sun is rising, and I'm also falling for you. Baliw? Okay. Ang ganda ng sun, oh. Tingnan natin doon sa jungle. Dito. Dito. Say! Oh, parang ulo. We are the Siampon, my friends. Yeah. Hindi ako marunong ha. Ganito. Yan. Oh. Chada best. Dahil morning togetherness na. Gusto ni Creeper. Uy, nawala yung Creeper. Nawala yung Creeper. Kasi natakot yung Creeper sa atin, guys. Takot siya kasi magaling daw tayo magbugsay. Natakot yung Creeper. Sabi ng Creeper, naku, magaling ito magbugsay sa Sergeant Bugs. Walis na tayo, guys. Ayun. Takot siya. Umalis siya. Ano man itong baboy? Bakit yung baboy man dito man? Hello, baboy. Tama ba itong ginagawa ko, mga madi? Ano man uwi na lagi itong istorya, no? Anong ka-uwi man to? Ay. Salamat kayo sa itong 92 subscribers. Thank you for subscribing and watching my YouTube shorts and my videos. Mga videos. Uwi na kita yun. Ano eh? Uwi naman kita. Uwi naman kita mga inana nang ka nang magkatiguan ka rin magka-uwi. Okay. Yan, edad ni mo. Manang. Secret. May baka na niya akong edad face pag. Kaya kung naman mo skila. Ha? Okay. Purot. Ama itong nagbitay. Yung mga nagputulutaw. Wala na? Render. Talaga. Sa pagdagan. Balik. Sa pagdagan. Dito dagan. Balik. Dito sugod. Mahunat. Okay, sige. Na. Go, dagan sa pagdana. Sige, dagan. Inana dagan. Dito katultol. Oh, balik sayo. Trick it like one. Nice. Okay. Wala tayo ba? Okay. Ako purpose ani. Kay para makahimog bamboo block. Kayo
Oops, sana nag-voice effect nila. Nagtiyaw-tiyaw na. Sorry, forma ni Widow. Oh, inani na yung forma ko. Sorry. Wala ko yatsa. Mag-crap, oy. Kadati rana. Sorry akong putahan eh. Paling. Dapat manog ninyo ang laundry dira. Okay, mag-craft tag at sa okay. Okay. Wow, din ang at sa no. Ayun na. Buha na to. Okay, kids. Ready to pare kay. Wait lang. Sige, tawag gani. Bamboo planks. Ay, atong portada to, Elisa, no bamboo planks. Ha? Okay, good. Okay, Elisa, tabang ko. Wala na, mugos man. Okay, dali, Elisa. Ang tangan ka guys. Okay, dali ito kitang ha. Yan, ito na butang bata ha. Na siya. Tuluyo po lang to. Dre. Ah, dre. Okay, dre. Okay, dre, pap. You fry. Oh, ano na oh. Mabri ka dre. Good ka. Dahil prasulatan mo dira, ano ni mo. Dre ka agi. Ano po? Kakaagi. Na siya, guys. Bobo. Okay. Nito kay putahan. Nito ka rin putahan. Aning ko, ano? Kawayan, no? Okay, putahan at kawayan. Love it. Okay. Okay, very good. Siyempre, ito na rin shelled. Siyempre, ang shelled. Lutangan na ito na, wapa na kayong forma o walay chest, may jeans. Leggings. Okay, sakay na ta. Uli na ta mga guys. Uli na ta. Bye-bye. So, guys. Wala to. Kanang tanom ta. Kaubaran ng baboy. O, tutuwan na itong ano. Nakadagan na itong tanom. Pero kanina nakadagan na itong kuwan na kuha. Bamboo planks. Mukanta. Patang Similia. Balis tabi. Wait lang, be. Nasa Similia. Eh, talo na itong balay rin. Kaninyo ta. Magtatag yuta kay nani. Sige, tatag yuta kay nana. Sige. Ano ba na yung klase ngayon tadi ay? Naba ko'y, ay wala mo ko'y kuan. Wala. Wala. Ano ka yun? Kung ano yung tawaw o dirt, ano mga gyapon eh. Yung mga sa tag, di ko mo ko sila tagkas, uy. Kani isa o. Kani ato sa Milya. Nagadi, kibilinan din ako. Peplop. Di mo ako balong susunod eh. Yung kuya, may yung susunod ng kuya. Okay, tala na. Ato na ta, bye! Let's go! Titik. Barat bugsay guys. Barat bugsay betul. At sa susunod na papunta tayo sa isang digmaan.